white cat, yellow rock, or this what you call iced out fighting lost. Can't forget the over cheese, cost me about 40 grand. 30K in my jeans, I'm at 20 grand. About 80 G's, white cat, yellow rock, or this what you call iced out fighting lost. Can't forget the over cheese, cost me about 40 grand. 30K in my jeans, I'm at 20 grand. Dog a motherfucker, 160 racks, get through a lot of things. That catch can't get it, man. And I still on my shine. I keep on coming in, on shake too. My hood is everything. About 80 G's, white cat, yellow rock, or this what you call iced out fighting lost. Can't forget the over cheese, cost me about 40 grand. 30K in my jeans, I'm at 20 grand. Tell that dog a motherfucker, 160 racks. Get through a lot of things. That catch can't get it, man. And I still on my shine. I keep on coming in, on shake too. My hood is everything. Yan. Kailangan tayo sa traffic. Harap ko, marami traffic. Oo, marami traffic na namin sa video. O, sinarado na yung video sabi niyo. Oo, sinarado. 5 taon sarado yun. Sinarado yun. Saan banda? Saan banda sa Ortigas yun na? Saan nga ba yun? Basta yung dadaan ng subway dun. Nakabit pa. Hindi naman doon. Kaya yung sinarado ko. Saka yung papunta ng Sa Luzon. ayun kayo, ano? Hindi ko lang alam. Kaya yung tagal mo ga. Awat ba? Oo, tatlo yun. Pares lang, pares lang ito. Yung connector. Yun. Parang kompleto na. Connector, hose, at saka yung nozzle sa ibabaw. May nakalimutan nga dun eh. Ano? Hindi mo to nakabit eh. Alala ko lang ngayon. Ayun, nakita ko. Yung ground. May silipon yung sakit naman yan. Huwag mayakan. Ito galing itong ano, ha? Ha? Ano boss ako yung boss yung binenta ko sa'yo malakas yun. Hindi pa nakakabit. Di ba nakakabit? Ay, hindi pa nakakabit? Amerigal pala si ano sa'yo. Siyempre. Laging tumatawag kahit madaling araw. Galing US daw yun. Ratchet. Nagtaka ka ba't nabili ko eh? Ano ba boss ratchet ka? Ito palo mo lang. Ano yan to pala yung tapat? Diba? Ang klase ito. Baka may nagsimad dyan ito binigay ko sa'yo, ha? Danmar, baka may nagsimad dyan eh. Ha? Karton pa lang. Ha? Hiningi mo pa no boss? Baon niya. Ganda! Wow! Eh, pati. Tama naman siguro to, no? Ganda! Grabe baka ano eh. Lumabas ka.
Dito sa baba. Oh, master. Mabuhay pa naman to. Kasi anong kailangan mo? Ito, picturean mo. Ano kailangan mo? Mark light. Baka meron na pang ganyan. Wala na. Ano kailangan mo yung mark light? Meeting ako ng mga kapangko. Saan ko? Hindi. On mo lang, on mo lang. Ano po?